Hello! Blessed afternoon sa iyo, kaibigan, and thank you for joining me today at patuloy ka nakatutok at tuloy-tuloy lang panonood dito yan sa inyong tambayan tuwing hapon. Ito nga po ang inyong programa kung saan ay hatid namin ay tugon sa ating bawat tanong, and this is SOULutions, your afternoon devotions with me. Ako po ang inyong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon, and my name is Verne D. At sasamahan ko po kayo, makikidjamming po ako sa inyo sa loob halos ng ilang minuto ng musikahan, and of course, sa masayang huntahan. Maya-maya lamang po yan hatid sa atin ang ating mas pinahabang afternoon devotion at pag-uusapan natin ang pagpapatuloy ng ating mga sinimulan nito nakalipas na Tuesday at kahapon Wednesday, and today it's Thursday, ika-24 na araw sa buwan Enero 2019. Kaya mga kaibigan, ako po ay nagpapasalamat dahil nandyan ka pa rin at darating ko po na nag-i-enjoy kayo sa ating programa. And of course, you could also catch SOULutions via facebook.com/shortafternoondevo or facebook.com/PRZCMPH or sa youtube.com/PRZCMPH worldwide na and netwide pa. Hindi ba napakabuti po ng Panginoon? Kaya po, excited po kami na tayo po ay talaga namang siguro po ang dalayan ko everyday tayo ay magkaroon ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi kailangan po natin kumain ng salita ng Diyos. And of course, gusto ko rin pong batiin ating mga nakasama. Maraming salamat po dahil patuloy nyo kaming sinasamahan everyday at ilan lang pong paanyaya. Dahil on Sunday, 27 po ng Enero 2019 at 3 p.m. kami po ng aking may bahay, ng aking wife ay makikipag-celebrate po sa Lord Jesus Fellowship Pilar Bataan sa kanilang 30th anniversary celebration. At maraming salamat kay Pastora Donna Castillo for inviting us. Yan. At sa mga taga-Bataan na kaibigan natin at mga suki natin dito yan sa SOULutions, sana po ay magkita-kits tayo this coming Sunday. And on Saturday, Feb 16 naman, 2019, magkakaroon po ng post-Valentine celebration. Maraming salamat kay Brother IJ at kay Ate Briza Rodriguez for inviting us. At ito po ay gaganapin sa IRMEC, Lily of the Valley Church. Diyan po yan sa May Cubao. Alas 9 na umaga until 12 noon. Ito po ay post-Valentine celebration. Kung kayo po ay malapit na po sa lugar na yan, I'm hoping na makadaupang palad po namin kayo at pag-usapan natin ang tungkol sa pag-iibigan at pagmamahalan. Siyempre, ang sentro si Kristo. Ang theme nila sa celebration na ito ay Growing Old with You. Yan. Muli po, maraming salamat kay Brother IJ at Sister Briza Rodriguez sa kanilang invitation po sa atin. And of course, as we move on, narito po yung ating Soul's Question of the Week. Paano ko mapapasaya ang Diyos? Paano ko mapapasaya ang Diyos? At maraming salamat sa mga kaibigan natin nagbigay ng kanilang mensahe. Siguro pa banggitin ko lang yung mga names po nila. Salamat kay Pastor Manuel Despues. Sabi niya ay pagsunod sa kanya, lumakad sa wangis ng Diyos. Sabi ni Alvin Alcaparaz. Samantala, salamat din kay Norman Trinidad, si Brother Mark Medina. Kasama natin, nagbigay siya ng Proverbs 27 verse 11. Samantala kay Brother Norman Trinidad, binigay niya sa atin ay 1 John 4:17. And Jonathan Dino, maraming salamat. Julie Chris Santa Iglesia, nandiyan din si Rosemary Casoko, suking-suki natin. Salamat din kay Edgar Araza, Gigi Andaya, and Margie Suribio, and Ruth Sampang Fabilane. Maraming salamat po sa mga panahon na inyo pong ipinigay po sa atin. Siyempre, may kinalaman po yan sa ating mga pag-uusapan maya-maya lamang. Samantala, narito po si Miss Lex Ramos. Napagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ang papupurihan ko'y ikaw. Mula pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ang papupurihan ko'y ikaw. Sadyang hindi napapagkat, ngalan mo'y itatanghal, O Diyos. Mula pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ang papupurihan ko'y ikaw.
ko'y ikaw. Thank you so much. And that was Miss Grace Ramos, nagatid sa atin sa ikalawang bahagi ng ating programa, Awiting. Mula pagsikat ng araw, wala po tayong ibang gagawin kundi papurihan at pasalamatan ang ating Panginoon. And of course, yan po ay hango sa Sentro Album. Nako, maraming salamat muli kay Miss Grace Ramos. At binabati ko rin ang kanyang BF and soon-to-be hubby, si Marvin. See you on Friday sa ating fellowship. Maraming salamat po. At kaibigan, muli po, maraming salamat for joining me once again today. Ito po yung huling araw natin this week dahil tayo po, sa mga nagtatanong, ay napapanood every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays, alas 5:30 ng hapon via Facebook Live. And of course, para kayo po ay mabigyan ng notification, ang pinakamainam niyo pong gawin ay punta kayo sa ating fan page, SOULutions, Your Afternoon Devotions with Verne D. Pakiclick po yung like. Yan, para kayo po ay nabibigyan namin ng notifications. And of course, pwede rin po kayo pumunta sa aming fan page po, aming search, The Real Zone Christian Ministries. At pakiclick din po yung like doon para kayo po ay aming nabibigyan ng notification para tayo po ay sabay-sabay na nag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi maraming nagsasabi sa amin, Kuya Verne, anong oras ng programa? So pag dumating na po yung alas 5:30 ng hapon, automatic na po yun. Kayo po ay nakaka-jamming namin. Dito po rin yan sa SOULutions, Your Afternoon Devotions with me. Ang inyo pong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon. My name is Verne D. And today, nako, ang ganda ko na pag-uusapan natin. Ipagpapatuloy po natin ating mga sinimulan. At alamin po natin since ang tanong natin for this week, yung ating Soul's question of the week ay, paano ko mapapasaya ang Diyos? Maraming sumagot. Pangkaraniwan, obedience. At alamin po natin, itutuloy natin today since ang pag-aaral po natin, it's all about the gospel of Christ. Alamin po natin yung revelation because ang pinag-usapan natin kahapon, di ba? Ang gospel of Christ is all about revelation. Hindi lang siya basta-basta inspirational talk or motivational talk. It's all about revelation. At yan po ang gagawin natin today sa tulong po ng banal na spirito. Dito po yan sa mas pinahabang afternoon devotion. Siyempre, pahatid sa inyo ng programang SOULutions. So as a child of God, alam mo, ang isa pong biyaya meron tayo, you could ask from God at gustong-gusto niya po ito. Ako po every morning itong ginagawa ko, Lord, give me a fresh revelation. At ipakita mo sa akin, Panginoon, ang kagandahan po ng mga ginawa ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Alam mo, gustong-gusto po ng Diyos ito sa atin na para tayo po ay, umaapaw sa kagalakan. At ito po yung gospel, ito yung ebanghelyo para makita po natin ano ba yung bunga o inihatid sa atin ng kanyang mga tinapos na gawain sa krus ng Kalbaryo. And today, para po sa mga mananampalatayang tila hindi sigurado sa kanilang kaligtasan at may mga nagtatanong na, talaga bang pag tinitingnan ako ng Diyos ay nasisiyahan siya or naiinis siya sa akin or nagagalit siya? Or meron ding mga tanong na, yung bang aking kaligtasan ay pwedeng mawala o yung aking pangalan sa aklat ng buhay ay pwedeng burahin ng Diyos? Ilan po ito sa mga sasagutin ng ating pag-aaral today? At ito pong mga sagot na ito ay mula po sa isang revelation. Alamin po natin kung ano po yung mga isinulat, isang kapahayagan po ng Diyos na nangyari sa lumang tipan na may kinalaman po sa kasalukuyang panahon natin at sa mga darating pang panahon. So today, as a child of God, you have to need a revelation that you are precious in God's eyes and forever your name is written in the book of life. Yan po ang katotohanan. So, una po sa lahat, sinasagot po na ating pagsisimula natin, no? Ang Diyos po, whenever He looks at you today, alam mo, He is so pleased with you. Why? Because you have received Jesus as your personal Savior. So, therefore, you are now in Christ. So, pag tinitingnan ka ng Diyos, since ikaw ay nakikristo Jesus, aba syempre, si Jesus po ay talaga namang kaakit-akit at kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. So, ikaw ang si Jesus ang nakikita niya sa iyo. So, ang reaction po ng Diyos, siya po ay laging masaya at nalulugod. At dalayan ko po sa mga pag-uusapan natin kapahayagang ito, ay mapanghawakan po natin ang ating kaligtasan, ang ating katayuan bilang mga kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. So, ang atin pong
Unang talatang nais ko ibigay sa inyo, Proverbs 25 verse 2. It is the glory of God to conceal a matter, but the glory of king is to search out matter. Ngayon, ang Diyos po, yung kanyang kapahayagan ay talaga pong kanya pong itong nakatago. Pero ang sinasabi po ng verse nito, but the glory of king is to search out matters. Sino po yung king dito? Tayo po bilang mga mananampalataya, tayo ay tinalaga ng Diyos bilang mga kings and priests. So ang atin pong puso, ang tinitibok ng ating puso, kung nakatago ang mga kapahayagan ng Diyos sa atin, gusto po natin itong malaman. And so we ask God, Lord, give me a fresh revelation. So kagalakan po ng Diyos ito na ipabatid sa atin. At alamin po natin ito sa mga susunod na ating pag-uusapan. Second verse is found in Revelation chapter 3 verse 5. Hahanapin po natin ang revelation po at nais ipabatid sa atin ng Diyos mula po sa mga talatang ating pag-uusapan today. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Ito po ay ang ating Panginoon Jesus po mismo ang nagbigay po ng pangako ito sa atin. Again, it's found in Revelation chapter 3, verse 5. So ngayon, hahanapin po at ibibigay sa atin ng Diyos since tayo po ay humihingi ng fresh revelation sa ating Diyos. Pag-usapan po natin ang napakayamang high priest garment. At isa po dito, ang bigyan natin ng tuon sa ngayon, yung tinatawag na pectoral o yung breastplate, yung nakalagay po dito sa dibdib na isang high priest. Ang high priest po, nung unang panahon, ang first high priest was Aaron in the order of Levites. But the good news today, we still have a high priest. Pero siya po ay mananatili magpakailanman. Ang mga high priest po before, in the Old Testament or in the Old Covenant, sila po ay namamatay at kinakailangang palitan. But today, this is the good news. Ang ating pong high priest today, Jesus in the order of Melchizedek, siya po ay hindi na mamamatay. Dahil minsan lang po siya namatay, alang-alang sa ating mga kasalanan, at siya po ay nabuhay maguli at mananatiling buhay magpakailanman. So, siya po ang ating punong saserdote or high priest ngayon at magpakailanman. At ito po ay pinapatotohanan sa atin. Bibigay ko lang po ilang mga verses. Hebrews 5 verse 6, 5 verse 10, 6 verse 20, 7 verse 17, and chapter 7 pa rin, verse 21. So, He is today our high priest and forevermore in the order of Melchizedek. So, pag-aralan po natin yung pectoral o yung breastplate po na isa po sa mga high priest garments. Ano po ang gusto pong isalarawan ito sa atin bilang mga mananampalataya? At ano ba ang security na meron tayo bilang na kay Kristo Jesus? So, ito po ay isa sa mga kasuotan ng high priest sa mga nung panahong dati sa lumang Israel. At alamin po natin, ano na ba kinalaman ito, Brother Laverne, sa panahon natin sa ngayon? Dito natin makikita at alamin po natin, ano ba talaga ang tingin sa iyo ng Diyos? Kasi yung question natin for today or for this week ay paano ko mapapasaya ang Diyos? Kasi kung ito po ang tanong na tila hindi nabibigyan ng kasagutan o direktang kasagutan ng marami or tila ang ilan sa atin ay nalilito, pwedeng iniisip ng iba na kapag tumitingin ng Diyos sa akin ay maaring nakasimangot siya or hindi siya masaya. Kasi ang tanong, paano ba natin mapapasaya? Well, ang katotohanan po ay masaya na ang Diyos kapag nakatingin siya sa iyo because of Jesus. Pero kung ikaw ay merong kalituhan or nag-aalinlangan, I invite you mula po sa mga pag-uusapan natin sa ngayon, isa pong kapahayagan na magbibigay sa iyo ng isang matibay na pundasyon na panghahawakan mo na sadyang tuwang-tuwa at ikaw ay kaakit-akit, lalim ng mga Tagalog ko kaaya-aya at kalugod-lugod sa harapan ng Diyos dahil sa mga tinapos ni Jesucristo ang kanyang pagsunod sa Diyos Ama. So, isa po sa mga high priest garments ay ang pectoral o yung tinatawag na breastplate. Ano po ang nakalagay dito? Mga precious stones or precious gems signifying the 12 tribes of Israel. Naka-engrave po o naka-ukit yung mga pangalan po ng tribo ng Israel. Doon po sa bawat isang precious gems. But today, ito pong 12 stones na ito po ay it represents God's people. It's you and me. Wow, ano pong meron tayong makikita dito mga revelation. So notice how God describes you and me today. Tayo po ay mga tinaguriang
precious stones or precious gems. Hindi po hinayaan ng Diyos na tayo po ay ituring lamang na common stones or common rocks or pebbles or baka naman hollow blocks ka lang. Hindi po, tayo ay precious stones. Ibig sabihin sa mata ng Diyos, tayo ay sabihang kaakit-akit at tayo ay sobrang napakahalaga. Because God sees us as precious gems or precious stones. Such as, yung precious stones po dito sa breastplate ng isang high priest ay sapphire, amethyst, topaz, nandiyan din yung onyx, diamond, ilan lang po yan sa mga napaka-mamahalin at napaka-precious na stones na tumutukoy at nagsasalarawan sa atin bilang mga anak ng Diyos. If you'll read Exodus 39 verses 9 until 14. Also, dito po sa garment po ng high priest na ito, mapapansin niyo po, yung pectoral o yung breastplate, ang siyang pinakamalapit sa puso ng high priest. It speaks of the love of God to us. Napakalapit po sa puso ng Diyos kasi nandito po siya eh. So it speaks of how much the Lord loves and values you in His heart. While in His eyes nga po, ang tingin sa atin ng high priest, of course, ang kumakatawan po dito bilang high priest natin ay ang Diyos, kinikilala niya tayo bilang napaka-precious at syempre pinakamalapit sa ating puso. And notice also that the names were not just written on precious stones. Hindi lang po ito isinulat. But, kung babasahin po natin ang Exodus 39:14. Sige po, sabayan niyo ako sa pagbasa. There were 12 stones according to the names of the sons of Israel, according to their names engraved like a signet, each one with its own name according to the 12 tribes. So take note of this. Hindi lang po basta isinulat yung mga pangalan ng 12 tribes doon sa bawat bato o precious stones. Ang ginawa po at ang iniutos po ng Diyos sa kanila, iukit or i-engrave. Bakit? This means that once you receive Jesus as your personal Lord and Savior, this is good news. Alam mo ba kaibigan, ang pangalan mo ngayon sa aklat ng buhay ay hindi lang basta nakasulat. Ito po ay iniukit na sa aklat ng buhay. Again, Revelation 3 verse 5, and I will not blot out His name from the book of life. Kasi, isipin niyo po ito if your name were only written with or with pen, o isipin mo na isinulat lang doon ng Diyos yon, pwede po iyong burahin or pwedeng tanggalin. But God wants us to be secured in the breastplate of Jesus. Since Jesus po yung ating high priest today, hindi lang po niya isinulat ang ating mga pangalan. Once again, gusto ko po kayong bigyan ng good news. Ito po ay kanyang iniukit sa breastplate ni Jesus, which signifies the book of life. At yung breastplate na ito ay inukit sa mahahalagang bato na pinakamalalapit po sa puso ng ating Diyos. So ngayon, tingnan niyo po ito konting pag-isipan po natin. Ikaw kaibigan na medyo nagdududa or may paniniwala na maaring matanggal o mabura ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Tingnan niyo po ito. Kung may plano pong burahin ang ating Diyos, yung mga pangalan ninyo o yung iyong kaligtasan pwedeng mawala. Bakit pa niya kinailangang isulat ang pangalan mo sa pamamagitan ng pag-uukit nito sa isang batong napaka-mamahalin? So kaibigan, alam mo, naalala ko lang po kapag kami po ay may gawain sa church o kaya meron kami mga gawain na pinupuntahan sa isang events place, di po ba kapag hindi po nagtutugma yung schedule nung kami bilang mga nagpapaschedule doon sa events place na yon, meron tayong tinatawag na pencil book kasi pwede itong palitan. So anytime kapag hindi kami available or hindi available yung lugar, pwede lamang po itong i-pencil book kasi anytime ay pwedeng burahin dahil hindi nga permanente yung pagpapaschedule. Ngayon, ano po ang revelation na meron po tayo dito? This is good news. Kung ikaw bilang isang mananampalataya ay sadyang isinulat lang ang iyong pangalan sa aklat ng buhay, maari mong pagdudahan, naku Lord, pwede mong tanggalin ang aking pangalan, pwede mong burahin. But ang sabi po dito sa Revelation 3 verse 5, ang atin pong mga pangalan ay kailanman hindi raw po tatanggalin ng ating Panginoong Jesus sa aklat ng buhay. Because, ayon po dito sa ating mga pinag-uusapan, sa breastplate po ng isang high priest, ang pangalan ng Israel
ay hindi lang isinulat sa mamahaling bato, bagkus ito ay iniukit. So ibig sabihin, ang puso ng Diyos para sa mga pangalan natin, para sa atin, ay gusto niyang manatili sa kanyang puso dahil ikaw ay sabihang mahal na mahal sa Kanya. So again, bilang pagtatapos, pag-usapan po natin at balikan natin ang Revelation 3 verse 5 at panghawakan po natin ang napakagandang pangako sa atin na ating Panginoong Jesus. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Siguro ang tanong mo sa akin dito, Brother Laverne, paano yan? Sabi sa Tagalog, siyang mananatili hanggang wakas. Ang English po dito, ang sabi, he who overcomes. Alam mo kaibigan, kung ikaw ay isang mananampalataya, rest assured that through Christ Jesus, ikaw ngayon ay tinuturing na overcomer. Bakit ka overcomer? Not because of what you have done. It's all because of the finished work of Jesus. It's all because of His unearned, unmerited, and undeserved favor. Tayo po ay nanatili hanggang wakas, hindi po dahil sa tayo po ay mahusay, masunurin, or tayo po ay tapat, mabait, mabuti, hindi po. Tayo po ay napanatili or overcomer because we have put our trust, our faith in Jesus, at siya po lahat ang kumilos para sa atin. So today, the truth is through Christ Jesus, you are an overcomer if you are a believer. And in Jesus, you are eternally secured. Yun po ang katotohanan. So rest assured that your name will not be blotted out from the book of life. It will remain engraved on precious stones close to God's heart forevermore. So para po sagutin at since ito po yung huling araw natin for this week, paano mo mapapasaya ang Diyos bilang isang mananampalataya? Alam mo kaibigan, wala ka nang pwedeng idagdag, wala ka nang pwedeng ibawas dahil ikaw ay sadyang nakaukit na ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Dahil ikaw ngayon ay na kay Kristo Jesus, malapit sa puso ng Diyos at sadyang ikaw ay kaaya-aya, akit-akit, lalalim ng mga Tagalog ko at kalugod-lugod sa harapan ng Diyos dahil sa mga tinapos ni Kristo sa krus ng Kalbaryo bilang kanyang pagsunod ng buong puso sa kalooban para sa Kanya ng Diyos Ama. So kaibigan, maraming salamat po for joining me today. At dalangin ko po na nagbigay po ito sa inyo ng isang kagalakan, ng kapahingahan na tayo po sa mayaman at saganang biyaya ng Diyos nararanasan at mararanasan po nating tuloy-tuloy pang walang hanggan ang kapayapaan at kagalakang ito na matatagpuan po natin sa ating Panginoong Jesus. At maraming salamat po for joining me dito yan sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos at sa ating mas pinahabang afternoon devotion. Siyempre pa, dito lang yan sa programang SOULutions. At sa pagkakataon po ito ay samahan mo ako, tayo po ay dumulog, magpasalamat. Alam mo kaibigan, mula po sa mga pinag-usapang ito, sa napakayamang kapahayagan ng Diyos, ang solution pala natin. Dapat lamang po ipako natin ating mga mata sa mga tinapos pong gawain ng ating Panginoon. At dahil doon, ang daming dahilan na tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Kaya kaibigan, samahan mo ako, tayo po ay manalangin. Aming Diyos, maraming salamat po once again sa isang maikling panahon pero napakayaman po ng katotohanan na kami po ay binibigyan mo ng kapayapaan, ng kapahingahan, ng kasiguruhan sa mga tinalahin namin ngayong araw na ito. Salamat o Diyos dahil doon po sa pectoral or sa breastplate na aming punong saserdote na ang aming Panginoong Jesus, nakaukit ang aming mga pangalan doon magpakailanman. Ito pong aming samot panalangin at patuloy namin yakapin ang katotohanan ito na siya magbibigay sa amin ng seguridad sa pamumuhay namin sa bawat araw at sa panghabang panahon. Sa pangalan ni Jesus, purihin ka, O Diyos. Amen. Nagmahal, una kang nagbigay, una kang gumawa, ikaw Panginoon, kahanga-hanga ang pag-ibig mo na inihayag sa krus. Kaya ang aking tugon sa'yo, Panginoon, ay pagsamba, pasasalamat
ang laman ng aking puso. Salamat sa iyo, Panginoon. Dakilain ka, papurihan ka sa iyong ginawa. At kami ay malaya na. Tuloy-tuloy ang panonood at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok. Dito pa rin yan sa SOULutions, your afternoon devotions. Kasama pa rin ang inyong kaibigan na Verne D, ang inyong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon. At maraming salamat po sa awiting ibinigay sa atin ni Pastor Ron Mendoza mula sa Faith Music Manila. Ang awiting pasasalamat mula sa panulat ni Marlon Katubao na nagatid po sa atin sa huling bahagi ng ating programa ngayong Thursday afternoon, ika-24 na araw sa buwan ng Enero. Sinasanay ko yung aking tila. At maraming salamat po. At bukas ay Friday. You could also catch Real Talk. Ito po yung mga excerpts po namin na mula po sa aming Sunday services. So sana po ay mag-enjoy din po kayo sa inyong panonood. And of course, every Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, alas 5:30 ng hapon, sumasa inyo po ang SOULutions. Pwede nyo pong panoorin via facebook.com/short afternoon devo or facebook.com/TRZCMPH or sa mga darating na panahon sa youtube.com/TRCCMPH worldwide na. Wow, netwide pa. Nakakatuwa pong isipin na talaga naman pong lumalago ang ating gawain. And ang layunin po namin sa SOULutions ay bigyan po ng tugon yung ating mga tanong na pangkaraniwan ay tila hindi natin matagpuan yung tanong. Pero ang nakakalungkot, minsan niyayakap na lang natin kahit po hindi tayo sigurado. But kaibigan, nadalahin po namin na mula sa pinag-usapan natin today, makita natin mula sa pectoral o yung breastplate ng high priest. Ito po ay isang pagpapakita sa atin na tayo po ay merong seguridad. Dahil ang high priest po natin today is Jesus Himself. Siya po ay, sa mga pinag-usapan natin, ngayon ay mula po sa pangako niya, hindi raw po niya tatanggalin ating mga pangalan na nakasulat sa aklat ng buhay. Ito po ay isang napakagandang balita at manatili po tayong secured. Why? Because tayo po ay malapit na malapit sa puso ng Diyos. At ito nga po, ang puso ng Diyos ay mapanatili kang nakaukit sa kaniyang puso. Why? Because He is so in love with you. Yun po ang katotohanan. At yan po ang ministeryo na meron po ang SOULutions. So kung sasagutin natin ang tanong na paano mo mapapasaya ang Diyos, ganito lang po yun. Wala ka nang pwedeng idagdag, wala ka nang pwedeng ibawas. Ibig sabihin, you just have to rest in the finished work of Jesus. Ano ibig sabihin ng Brother Laverne? Relax ka lang, chill ka lang. Kasi sabi ni Jesus, it is finished. So the more pong tinitingnan mo ang mga tinapos na gawain ng ating Panginoong Jesus, yun po yung tumutukoy sa Ebanghelyo. Yun po yung tinatawag na gospel or Ebanghelyo, yung mga tinapos ni Kristo. So the more na nakikita mo, wow, ito pala yung bunga ng kanyang pagpapakasakit sa krus ng Kalbaryo na naghatid sa atin sa isang buhay na ganap at kasiyasiya. Ibig sabihin, ang gospel, kaya pala today, sabi ng Hebrews 8 verse 12, yung atin daw po mga kasalanan at pagsalansang, sabi ng Diyos, hindi na niya aalalahanin pa yan. Yan po ay mula sa Hebrews 8 verse 12, which is the main clause of the New Covenant. So kapag nakakarinig ka ng mga mensahe na ang Diyos ay nagagalit sa iyo, hindi siya nagagalak sa iyo at natutuwa lang sa iyo pag ikaw ay nakasunod o may nagawa kang mabuti, hindi po gospel yan. Kasi kung ganyan pa rin po ang papaniwalaan natin, wala pong kabuluhan ang tinapos sa gawain ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. At sa mga susunod na mga panahon,
patuloy po natin pagyayamanin sa ating programa at pag-uusapan po natin ang kayamanan ng Ebanghelyo ni Kristo. Yun pong mga tinapos niyang gawain sa krus. Kaya sabi ni Jesus in John 19:30, "It is finished." Tinapos ko na, sabi niya. Naganap na ang lahat. At mula po doon, pagyayamanin po natin ating mga pinag-uusapan. Dito lang yan sa inyong afternoon devotions with Verne D, ang programang SOULutions. At kaibigan, mapanghawakan po natin. Kaya relax lang po kayo. Enjoy po natin ang Diyos po natin kapag nakatingin siya sa inyo ngayon. Siya po ay nakasmile because He loves you so much. Yan ang katotohanan. So, bilang pagtatapos, maraming salamat kay Kuya Abes at siya pong ating naging technical director. Once again, gusto ko po kayong imbitahan on Sunday. Ito pong January 27, 2019 at 3 p.m. 3 a.m. siya, maaga yun. 3 p.m. Ang Lord Jesus Fellowship Pilar Bataan, pupunta po kami dyan, makipag-celebrate po kami sa kanilang 30th anniversary ng kanilang sambahan. At maraming salamat kay Pastora Donna Castillo for inviting us. Tayo pong inatasan para ibahagi ang mayamang biyaya ng Diyos. Again, that's Lord Jesus Fellowship. Diyan po yan sa Pilar, Bataan. Excited na kami dyan. And bilang pagtatapos, ito po ang sinasabi at paalala sa atin ng 3 John chapter 1 verse 2, "Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health even as your soul prospers." Kaibigan, thank you so much for joining me in itong nakalipas na 3 araw. Dito pa rin yan sa SOULutions, your afternoon devotions with me, Verne D. Kita-kits Tuesday, alas 5:30 ng hapon. And happy advanced weekend. Bye!